Good morning! Today is May 30. Hala, patapos na naman ang Mayo. And tingnan nyo yung aking walis. Napugutan na siya. Di ba nung naglinis ako dun sa caravan? Hindi ako nakapag, check, hindi ko ba na-check kung meron dun sa Asian store. Tingnan nyo yung ating gimbal. Kung saan na naman. Okay, ang dami natin gagawin kasi today is the last day to catch up this house and to finalize yung caravan. Kasi bukas, alis na tayo. Dire-diretso na tayo hanggang mag-caravan life. Laro bukas ng kids. Then, Adelaide, doon tayo sa West Beach. Kung maalala nyo, nagpabook si Jan doon. And, nagstay tayo doon ng Saturday night. Then, Sunday night. Kasi sa Sunday, mayroong state training. Then, after that, punta na tayo ng ating caravan life. Hindi ko pa na-upload lahat ng caravan life namin 2 years ago. Sana mahanap ko pa yun para mag-compare natin. Kasi 2 years na rin yun. Maliit pa yung mga bata. And alam nyo ba, si Zach, nanood kami sa Queensland ng laro ng kanyang team. Yung West Eagle, right? Baba, is that West Eagle soccer team? Yes. Nanood kami ng laro noon. Sobrang saya ni Zach kasi I think na-touch niya yung kamay nung patapos na kasi. No, it's just the Eagles. Oh, just the Eagle pa. Or West Coast. Or West Coast. Oh, yan. Basta yung team ni Zach sa AFL. Nung tapos na kasi yung game, tatakbo na yung mga players doon sa nila, sa parang barracks nila. Basta, hagdanan yun na si Zach at si Jan. Hindi ko kasi nakalimutan ko na. Basta, alam ko, sumaplang doon si Zach para mahawakan niya lang yung mga players. So, yeah, and now si Zach ngayon si Zach nakapasok na sa under 12. Baba, can you turn it down? Under 12 football team. So, masaya lang. Okay. Gagawin kong una is mag-juicing ako. Hugasan ko muna yung mga veggies and fruits. And meron ako ditong kahapon lang dumating. Sa Amazon ko dapat to order kaso out of stock sila. Saan ako tumiting? Kasi yung gimbal natin, guys, saan naman. Yung baon ng dalawang boys is salami, sandwich. Si Holly hindi ulit pumasok kasi ubo siya ng ubo. Ito yung medicine. Bye-bye! Come on, take your medicine. Nag-almusal na siya ng peanut butter. Dito pa yung mga tanggal ako ng grocery natin. Come on. Diba? Kahol siya ng kahol. Come on, take your medicine. Where's my water? I don't know. Where's your water? Someone finish it. Oh That's my the God. one. I hope. That's Right it over there. I put it there. So, sana ma-upload ko pa rin yung asa pa talaga ako. Upload ko pa yung aming 2 years ago na hindi ko kasi natapos yung caravan life natin. Sana this time matapos natin. Finalize na yung ating caravan. Si Jan umalis. Pumunta siya sa mayroon siyang, may horse kasi si Jan. So, It used to be up to there. it's alright. Kailangan yung trainer ata. Ibibigay doon sa naglo-look after ng kanya. Yung nagtitrain ng horse. Okay, where's the other one? Not that one. Ayaw niya to, pero kailangan mo. I'm just gonna in a 5 seconds. Hindi natin ni Jan yung mga bata sa bus station kasi maaga si Jan umalis. So, naglakad yung dalawang boys. Hindi naman umulan pero sobrang lamig. Okay, mag-clean up muna ako. And, ngayon, garbage, pick up. So, nagpalit na si Jan ng aming garbage sa labas. And, nilagay niya na sa front kasi pipick up niya ng ating basurero. Ha? No. This is tonight. Okay. Gasa ko muna yung mga veggies. And, ito pala. Where's my, package? Ito. In-order ko to sa Amazon. Kaso, siya, out of stock.
So, nabili ko siya sa eBay ata to. Kasi halos pareho lang naman yung ating mga juicer. Glass. Bottle ba? So, hugasan ko to kasi dito natin ilalagay yung ating mga gagawing juice. Kung nakikita niyo yung ating mga coat doon, pinapatuyo pa natin yan. Are you going for a walk today? No, I'm not going for a walk, Baba. We have a lot to do. I have a lot to do. Naka-on yung heater namin. So, hopefully, mag-dry ng bongga yung ating mga coat. Ayan, yung juice bottle natin. So, hugasan ko to. Is this the same? Yung pareho lang naman yung presyo sa Amazon tsaka sa sa eBay ba to? Ayun ba to? Tagal ko na to in order. Hindi ko alam kung bakit ngayon lang to dumating. O kaya, siguro na-stock to doon sa post office. Kasi nga wala kami lagi sa bahay. Pero may nare-receive ako na message na urgent pick up na daw. So, sinabihan ko si Jan na pick up niya kahapon. Wala naman tayo kahapon kasi maghapon ako dun sa laundromat. And then, nag-grocery tayo. So, dinamihan ko nito kasi yung mga bata nga, gustong-gusto na rin nila ng juice. Ang dami ko talagang gagawin. Maglilinis ng bahay. Para pag uwi natin, malinis. Eh, nag-worry ako dyan sa plant. Hindi ko pa yan dinidiligan. So, didiligan ko yan mamaya. Tapos, ilabas ko saglit para tumulog yung tubig niya. Tapos, 1 month siya dyan na hindi makakainom. And yung aking herbs, kung maalala nyo, meron tayong dinagay sa paso. Ang ganda ng tubo. Yung dito, yung thyme, medyo nag-dry. Pero yung parsley, okay lang. Pero yung nandun sa labas, ang ganda. So, 2, 4, 6, 8. So, 8 per, yata, to per pack. So, 150 ml ata yung niya, yung pwedeng mailagay dyan. Black ang takip kasi wala na. We'll see. White gusto ko eh. Hopefully. Baka hindi. Yeah, black naman to. Or sa Timo ko to nabili. Nakalimutan ko na. Basta, tinignan ko kasi nung mas maliit to. Mas maliit. Sa Timo ko ata to nabili. Nasa $29 or $30 yung yung 8 pieces. Kalimutan ko kasi tinitingnan nung tumingin ako sa Amazon. Akala ko na check out ko, tapos nakalagay pala dun sold out. So naghanap ako. Ang sinerch ko ay ayan na natin ang kutsilyo. Nagasgasan. Sinerch ko yung lid niya dapat white. Tapos may nakita ako yata eBay ata or Timo. Basta isa dyan. Okay, hugasan ko lang to. So, 8 na maliliit. Yun, nakalimutan ko kung ml to. Basta yan, yung white medyo malaki, yung black is medyo maliit. So, eto sa mga bata. Time check, 11:37 na. Nahiwa ko na lahat ng ating mga gagawin para sa ating igadong Tagalog. Ayan, nakamarinate na to. Eh, nag-live ako kanina habang ginagawa ko to, habang chinachop ko yung ating mga gagamitin for igadong Tagalog. Si Holly kasi, hindi tayo makapag-vlog kanina. Ang lakas ng pa-music niya. Ayan, nahiwa ko na. Sibuyas na lang hiwain ko. Eh, nahugasan ko na rin yung ating mga ayan. Yung ating mga bottles for juicing. And ito yung rice na niluto ko kagabi. Nakayod ko na rin. Napaghiwa-hiwalay ko na. So now, gusto ko na munang mag-juicing habang nakamarinate to. Eto, pakukulaan ko to. Gagawa rin akong adobo sa asin. Kailangan ko pa madaming bawang. Eto na muna gamitin ko.
Ayan. Papakuluan ko to. Kasi gagawin natin siyang adobo sa asin. Long life din to. And maganda dito, wala masyadong taba. Kasi hindi siya pork belly. Papakuluan ko lang to. Wait lang guys. So, ito na yung ating gagawing adobo sa asin. Madaming garlic tsaka pepper. Then, naglagay tayong tubig para pakulan muna siya. Then, later, lagyan natin siya ng oil. Eto, nung nag-live ako, pinakita ko na naglagay ako ditong kalamansi, pepper, tsaka toyo. And yung ating atay, same lang din. Naglagay tayo ng toyo, kalamansi, and pepper. So, imamarinate lang muna natin sila. Depende kung gaano katagal gusto nyo siyang i-marinate. Sa akin kasi, maya-maya pa. Tapos, ayan yung ating mga gulay-gulay na ilalagay. Tapos, meron ako ditong nakita sa aking pantry na baby corn. So, gamitin ko na rin to. Kasi nga, alis tayo, diba? So, gamitin natin yan. Tapos, ayan yung ating piece. Meron ko lang ako dito. Yung nabili natin na talong. I-air fry ko siya para matortang talong ko rin siya. And para mabaon. Ayan. Last week ko to nabili, di ba? Itong dalawang talong na to. So, i-air fry ko to. Dito. Hinugasan ko na yung silicone natin. And tinanggal ko na yung mga dadalhin namin. Dito ba? Yung mga nasa pantry. Nilagay ko na dito. So, etong bread, basta ilalagay natin ito sa caravan. And ito. Huh? Yeah, but that's not. That's for boys. Oh, okay. Ano kasi ako, dineclutter ko yung mga damit niya. Ngayon, nasa garbage bag na, dinideclutter niya din. Kasi yung iba daw gusto niya pa. So, ito yung mga nasa pantry na mga cans. Tapos ito, and nagdala tayong spaghetti style, yung Filipino. Dadalhin din natin ito sa ating caravan life. Baba, no, that's too small na, baby. Okay. Put it in the, because we're gonna donate that one. Gusto niya pa yung skirt. So, gagamitin ko yung air fryer. Patong kayo sa air fryer. Maiingayan kayo. This is for the boys. What? Yeah, but that's not good. It's not fit them anymore. And gagawa na ako ng juice. Ayun pala. Gagawin na natin yun. Luto na yung ating adobo sa asin. Yung linagay kong oil is avocado oil. Ayan. So, diba? One down. Next, igado. Then, fried rice. Ayan na pala yung kale. Hinugasan na natin. Tapos, spin ko lang para ma-drain yung water. Ayan. Yan yung iba nandito na. Ito yung ibang kale. So, unahin ko yung kale, cucumber, and kiwi. Apples. Nahugasan ko na pala yung halos lahat ng veggies and fruits. Ito, meron tayo dito. Celery. Ito yung carrots. Nabalatan ko na rin. And yung cucumber. And apples. Ayan. And more cucumber. And yung kiwi. Nabalatan na rin natin. Orange na lang. Yung mga oranges. And lemon. Ayan. And may lime din tayo. What else? Ito pa pala. Yung ginger tsaka turmeric. And yung beetroot. Yun na lang ang aking babalatan after itong oranges. Nagmamadali na ako. Galing din ako sa labas kasi si Jan nagpatulong doon. Nilabas niya yung car ko kasi kinakabit niya na yung ating trailer. Caravan. So, pag ganun-ganun lang ako. So, hindi pa ako nakaluto ng ating igado. Ay, hindi na to pwede. Hindi pa tayo nakaluto ng igado kasi nga, pabalik-balik din ako dito sa kusina at saka dun sa labas. Kasi tinatawag din tayo ni Jan. Nag-cut din si Jan ng grass. Dito at saka dun sa bay. Time is 1:35 na guys. 1:40? 1:45. Bilis ng oras. Maya-maya, nandito na yung boys. Mamaya. Mabilis na lang yan.
Hopefully magustuhan ng mga bata yung yung green juice. Kasi lalagyan ko, first time ko lalagyan ng celery. Sana hindi nila mahalata. And yung kiwi is ilalagay ko rin. Lahat ng kiwi ilalagay ko sa green juice natin. Yun nga lang, lalagyan ko ng celery. Sana hindi nila malasahan. Okay, tapusin ko lang to. So, ito na yung next, yung beetroot tsaka ginger and turmeric. Si Holly na utusan ng daddy na ipasa yung mga yung mga scooters kasi nire-ready na ni Jan yung ating caravan. Ito pala yung aking parsley, tapos yung thyme, ayan. Pero yung nasa labas, sobrang ganda ng tubo. Okay. Ang aking binabalatan na ngayon ay yung turmeric tsaka ginger. Sa wakas, tapos ko na silang mahugasan at mabalatan yung dapat balatan. Ayan na lahat. Yung ating mga greens, oranges, and yung ating beetroot and turmeric, ginger. Ayan. Ito, lemon, 2 lemon, tsaka 1 lime. Okay, let's start juicing. Bottles na puno. May konti pa. Inumin ko na lang. Ang sarap. Sara lang natin. Next, carrot.
May nakita ko sa TikTok na ginagawa nila tong parang crackers. Kaso alis nga tayo. Wala na akong time para i-dry ito dito sa oven. So, next time na lang. Gawin din natin yun. Greens and apples. Okay, unahin muna natin yung etong malalambot. Yung 4 kinds of leaf. Ito lang yung ano yung nilagay natin na leaf. Ayan. Green na green. Okay, next, etong kale. Maybe in salad so. Linagyan ko na ng cucumber tsaka apple. Release na natin siya. Ayan na yung ating green juice. Mapupuno na siya. Hindi pa tayo tapos. Meron pa ako ditong greens. Ayan. Ilalagay ko muna dito. Ibuhos ko muna dito yung ating green juice para pantay ang lasa. Kasi meron pang apples. And may celery pa tayo dyan. Puno-puno to. Okay. Sana magusto ng mga bata. May lasang ano. Yung celery. Tapos na yung green. And naghiwa ako. Mayroon pala tayo ditong pomegranate. Ayan. Mayroon akong dalawa. So, isasabay ko siya dito sa beetroot. Kasi kakulay niya. So, yan. And may 3 pang apples. Hindi ko na to sinabi kasi sobrang tapang na baka hindi na inumin ng mga bata. So, imimix ko na lang din yan dito. So, silang batch. So, nilagay ko yung last na green juice dito para ma-mix natin at mapantay yung lasa. Si Holly, ubo ng ubo pa din. Okay. Oh my God. Oh my God. Ngayon, balik natin siya dito para lagay natin sa bottle. Mas madali kasi dito ilagay sa parang pitchel siya. Madali nang ilagay sa bottle. Ito pa. Okay, dito to sa mga maliliit muna. Ay, dito na lang. So, meron tayong 3. 3 na lang na ganitong size. And the rest is yung white. Pero feeling ko mas gusto ng mga bata yung maliit lang. Yung parang shot. Nagtatapos na ako dito. Anong oras na ba? Diyos ko, 3:00 na guys. Anong oras ba tayo nagsimulang mag-juicing? Hindi ko pa rin naluluto yung igado. So, ito na yung malaking bottle, yung white antake. Baba, drink water please. Wala. May laman na yung ubo mo. Drink water please. Lots of water. Sana magustuhan pa rin ng mga bata. Kasi yung celery, lasa talaga siya. Yung first time kong gawa nito, walang celery. Simutin natin yung dito. Baka sumarap siya. Masarap naman siya, pero may lasa kasi yung celery. Pag malamig siguro, baka maging okay. Last na etong pomegranate tsaka yung beetroot. And mahuga
Tutuklasan ko na to. Kasi gusto ko itong dalhin eh. Si Jan, ano siya ng book niya, papagupit and magpapakulay. Shorts and undies and socks. Okay. I've got jumpers in there. Alright. Guess what this is? What? In the side. Inaayos niya na rin yung mga damit niya. Inumin ko to pag malamig na malamig. Have some more medicine. Yeah, in a minute. Drink greens, Baba. Where's all my tracking card? Oh, look, that right here. Oh my God, ang ubo niya ay nakakainit. Oh, yummy! Yeah, you wanna try now? But it's not cold yet. I don't care. Okay, come on. Sige nga, patry. Yay! Sana. Wait, what's in it? The same. The, Why does it look darker? hmm? It looks darker. Oh, the green that I put is darker than before. Nice. Tastes like What? this doesn't taste the same. Because you're sick. You cannot taste properly. It tastes I put kiwi, lots of kiwis. Just shut it like 3, 2. careful with your booty. But it's sweet, isn't it? Very. May ano kasi may aftertaste siya. Good job, baby. So you're gonna drink that one so you feel better, okay? Good job. Mwah! Drink water. Ay, buti na lang. Good. May lasa yung nalalasanan yung celery. Ito na pala yung next natin, yung ating pomegranate. Nilagay ko na yung celery doon. Tanggalin lang natin to dito sa kanyang balat. So, ito na pala yung dalawang pomegranate. Gutom na ako. Gusto ko na mag-igado. And yung celery, ayan. Okay. Pagsabay-sabayin ko na to. Ito na lang naman tsaka yung apples dito. Ito na siya. Nilagyan ko ng kalahating carrots. Kasi yung ginger, lasang-lasa. Nadamihan ko ng ginger. Ikay-jam pa naman to. Well, sa aming dalawa. And, napipilit natin si Jan na uminom nito. Nakalimutan ko lagyan ng ginger, yung green. Dapat pala, may ginger yun. Nakalimutan ko. Sa dami kasi natin iniisip. Okay. Isali na natin to. Ang dami rin ng ating red shot. Pero lasang-lasa yung ginger tsaka yung turmeric. Good luck sa'yo dyan. Oops. Eto, malit lang na bottle kasi si Johnny ba hindi kaya uminom ng malaki nito. Si Holly, ubo pa rin ang ubo. Zach just rings up. Can I go for a ride if Zach goes for a ride? I said, I don't think so, mate. I've got shit to do, not going. Tumawag daw sa kanya si Zach kung pwede siya mag-ride ng bike. Pero dyan hindi kasi kailangan nila mag-organize ng mga, well, yung gamit nila nandoon na. Kailangan nilang i-check kung dala nila lahat ng gusto nilang dalhin sa ating caravan life. Okay, wala na. No, Zach's touched it. What's that? The mouse. The mouse? Oh, I don't know. Asked. Nawawala yung mouse nito sa office niya. I'll go check this trailer back and I'll pick the kids up. Nawawala. Tapos, sabi niya, for sure, si Saki ang gumalaw nun. Kasi Sak lang naman ang mahilig mag-ano ng computer eh. Well, sa game niya. Hindi yung computer dito. Yung gaming niya ba?
Wala na kasi tayong apple. 3 lang yatang apples ang nailagay ko dito. Nilalagyan ko tong apples kasi para mainom ni Jan. Kasi kung beetroot lang tapos ginger tapos yung turmeric, hindi niya talaga ito magugustuhan. Buti nga napapainom ko na siya nito eh. Ay, come on. Amoy na amoy yung turmeric. Hala, medyo maanghang. Damihan ko ng ginger. Kasi dapat yung kalahati nun sa sa green. Nakalimutan ko. Okay, linisin ko lang dito. Then, hopefully makapagluto na ako. And hugasan ko rin to. Double tasking na ako. Nagpapainit na ako dito ng oil. Nakapaghiwa na tayo ng sibuyas. And maghuhugas. Ayan, maghugasan natin. And meron pala akong nilabas na beef. Kasi gusto ko siyang hiwain na maninipis. Tapos, ayan, matigas pa to. Frozen pa siya. So, hiwain ko siya ng sobrang nipis. Tulad ng dati. Tapos, babalik ko siya sa freezer and dadalhin namin. So, ayan, yung blade roast naman to. Yan pang aking mga kalat, guys. Aking mga gagawin. Okay? Update ko na lang kayo mamaya. Hindi pa tayo nakapaghugas. Baba, put this bottles in the recycle bin, please. Isutay ko muna yung ating minarinate na atay. Thank you, Baba. Maya-maya, andito na yung mga boys. Alas 4 na, guys. Ayan na. Steven, dito na. Sinundo na sila ni Daddy. Where's my food? Ha? Mom said Dad said you had lots of food. Right. Food? Dad. Not yet. Smell. What's Later. that? My juice? Yeah, can I phone? Yeah. It's not cold yet. It's not cold yet. Wait, cold. Right, no. I just want. Just prepare your... I don't care on that. Come here, ayan. It's not cold yet. Yes, I want some. Yeah, but it's not cold. Oh, so? Sarah? Tony had one. Where is it? Come in here. Say hi to the people. Oh, hi, cold. Mom, After there's what- only big ones. There's another I'll one. stow a big one. Nah. What? What? You have to get because the kiwi is not the right. The kiwi is not when it's cold it's good. The kiwi is not right. Tingnan ko. Hoy, Zach, look at that face. It's green now. It's not tasty. Huh? It's not tasty. No, the kiwi. Try it. No, the kiwi is not Try. right. Guys, it's alright. You just need that to be cold. Mum, can you be nice? Mother? Right? Nice? Oh, you get the deodorant? No, I didn't go to. Mom. I don't have time to go to the Mum, mall. can you be nice? Where did you get all this stuff from? And try this. Not now. My God, we only have one. Not now. Yeah, not now. Who's Sarah? Oh yeah, the greenness is good, right? Yeah. Who's Sarah? You just need to be patient. You just need to be patient na maging malamig. Baba, come on, you have to fix the clothes. Huh? What do I have to do? Your clothes in the car. Take these M&M's. Huh? Take these M&M's. Yeah, we're gonna take that one. Put that one there. Yeah. You know, I like how to zip pack it. Huh? Yeah, you can. Okay, guys, time to clean the room. Oh, you have to clean your room. I'll clean my room. I'm trying to control it. I'm packing my clothes first. Mum, No, your clothes is in the caravan now, yeah. what? I put in the caravan now. Mum, they said after I clean my room and that I can have control. Tinanggal ko na pala yung atay. Ayan na yung atay natin. Ngayon, ginigisa ko lang yung bawang tsaka sibuyas. Then, ilalagay na natin. Maya-maya, eto yung minarinate natin. So, ilang oras ko ba siya na-marinate? Mga 3 hours. More than 3 hours siya na-marinate. Which is good. Kasi, magiging sobrang manulot yung lasa niya sa marinate na nilagay natin. Si Kuya nandun na sa caravan.
nilalagay niya na yung mga damit niya sa cabinet kasi di ba nasa bag pa yun. Magpapa-SNS sana ako pero wala na akong time. What happened? SNS. Oh, you're having right. Okay na to. Lagay na natin to. Ay. Diba, ang dami kong hugasan. Okay, so isusutay lang natin to. Then, tatakpan ko siya para lumabas yung ano niya, para magtubig ba. Yung piece na lang ang di ko pa nilalagay, tsaka yung corn. Yeah, gusto niyang i-try. Naglagay akong konting oyster sauce, tapos vinegar. Oyster sauce. Ay, dito. Hot. Is it spicy? I put too much pepper. Oh, no. It's alright? Is that cooked? Not yet. No, that. What? Not yet. I'm open. No? Is it tender? Tender na? Hot potato. Hot, hot, hot. Hot. Like, Good? Good? Talagay ko na yung corn. And yung peas. TJ would like this one. Si Kuya hindi ito magugustuhan. is it raw cooked? Not yet. Oh, yan na siya. Ang ganda ng kulay. Ito yan yung itsura niya. Ito, last ko itong ilalagay. Lumabas ako, pinatikim ko kay Jan. Gustong gusto niya yung ating igado Tagalog. Huwag lang natin ipapakain yung atay. So, tatanggalin ko yung atay. Pare-pareho pa naman ang itsura. And, nagluto ako ng rice. Kasi si Jan gusto niya yung fresh ang rice. So, yung ating fried rice, baka mamaya ko nalutuin. Kasi babaunin namin yun. So, we'll see. But, okay na to. Ready? Oh, ayan na yung igado natin. Di nyo nga lang makita yung piece kasi malit lang yung piece natin. But, ayan. Time is magsi 6 o'clock na. Ayan, pakainin ko na sila. Yan na yung food ni Kuya. But which one's wrong? I don't know. Oh. It's up to you. Okay. Ayan. And, nahugasan na natin yung ating nama juicer. Hindi pa ako tapos dito sa kusina. Ah, this is Daddy. Thank Baba, you're welcome. Thank you. You're welcome. Kaya na kami. Just before the bend, turn left, go left. Dito na kami sa caravan. And, ayan yung mga grocery kahapon. And, ito yung galing sa bahay. Ipuput away na namin. Come on, Sak. Time-lapse ko na lang kayo, guys. So, ayan yung ref. Before and after. Yeah, before. Put all the snacks here. These? Oh, no. Just this one. I was just a kid when I met you, honey.
guys kasi tapos na mag-put away ng mga food. Dito na silang lahat. Ayan, yung ating mga biscuits. Ayan. Thank you. And ding dong. And dito yung mga malalaking chips. And may biscuit din. And then in that one, we've got Cereals. And yung ating pansit. and wipes, Wipes. just in case. Yep. Close that one up, please. And dito na rin yung mga stocks natin. Ah, yeah. Wait. Ayan. Kompleto na yan. Rice na lang ang kulang. To get rice. And yung freezer, meron ng laman. Bumili si That's Jan all ng the meat. yeah, sausages and barbecue. I just want that sausages from Burgers. Costco. And yung ating ref. Fridge. Kita nyo naman yung before. Empty. Ayan. We Yung got mga, our healthy drinks. yes, the healthy drinks. Ayan yung mga juices. Now we're going to take every morning. Yep. You're gonna take your greens, Holly. Yep. Ayan. And yung aking itatry na ano, my muscle chef. It's high protein. Yeah, si Kuya gusto niya rin daw itry. So, yeah. What about there? What? Dito yung mga condiments. And you can pull it out. We have to get the pepper, Baba, ha? Remind me. And suka and toyo pa pala, hala. Natin Oh, you're missing a lot there. Mom. yeah, the suka and toyo, okay. Let's go. Kami na lang ni Holly. Ayan yung chips doon sa bahay. Dinala namin. And nagdala akong ibang damit. And yung ating suka, toyo, nandito. And plain flour, nilagay ko na lang dito. Kaysa dalhin ko yung canister ang lalaki. So, naglagay na ako sa, sa Ziploc. Where do I put 9:08 na. Oh. Ha? where do I put the chip? Tapos na ako dito sa caravan. Ang time is 9:21 na. Maglilinis pa ako sa bahay. Then, maliligo. Kasi bukas maaga na naman tayo gigising dahil may laro ang mga bata. Okay. Good night na. Let's close the vlog. Yes. Thanks for watching our vlog. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Good night, guys. guys. Bye. Bye. See you in the morning. Because